guys! Welcome to my YouTube channel, Explore with Micah. Ngayon ay nandito tayo sa Parque de Serafina dito sa Lisbon. So we will be having a short nature trip at so much relaxing. Gusto ko na matulog dito sa park nila. Kasi ang daming mga bata naglaro. Baka maigo ako sa bola eh. So enjoy the video guys. Thank you for watching.